Nak, may pasok pa kayo? Ha? May pasok pa? Wala na? Meron pa? Quest? Sige na, kumain ka lang dyan. Ito yung anak ko, kumakain pa siya. Ayusin mo. Patulad pa ito dyan Ha? ibang eskwela niya. Doon siya nag-aral niya. Dito man tayo, hindi natin alam. Oh. Saka maghinto na yan. Kita tuman. Ito, okay lang yung pag-aaral. Tapos di na pala nag-aaral. Hindi alam yan ni mama. Ay, sa Maynila ba? Ano ba? Sa Maynila, andun siya. Tapos college na siya ba? Tuloy na yung construction eh. Yeah, ma, kailangan ko ng ganito ma, kanang pera kay may babayaran ako. Baligyan kabaw. Niya, wala din, hindi din pumasok. Nag-email lang pala. Ganda. Kamusta man ako? Okay lang pag-aaral mo? Okay lang ma, may babayaran kami. Magkano? 20. 20 mil. Sus, you know, 20 mil. Na hindi na pala pumapasok. Okay lang yan. 20 mil na hindi na pala pumapasok. Maria. Ha? 20 mil? Anin mo? Ha? Ano? Alin? Anin yung 20 mil? Ano bibilin mo? Mag-asawa ka na? Ha? Taga saan ba yung girlfriend mo? Ano yung 20 mil? Mamayot? Huwag ka muna mag-asawa. Bata ka pa. Ha? Diyan. Ano bang gusto mo? Babae, lalaki? Ayaw mong lalaki? Tumingin ka nga dito. Magkano hingin mo? 20? 20 pesos o 20 ano? Mayos ka. Diyan. O ikaw. Basta mong ka diya. Saba niyo eh. Trabaho. Kumano akong pamilya. Guys, mga kuhan kayo ba? Supakiro. Supakiro kayo ba? O, anong gagawin mo? Nasaan ka? Akyat ka na doon? Akyat niya si Toribio. Mas taas. Ikaw. Hoy! Hoy! Mahugas ka ng plato. Hugasan mo yung pinagkainan mo. Hoy, huwag kang ganyan, iho. Hugasan mo yung pinagkainan mo. Hoy, asan ka naman? Diyan! Asan ka naman? Hingi ka ng 20 mil tapos hindi ka nga maghugas ng plato? Ayusin mo pagsukli yan. Tingnan natin saan kung okay ba. Sige na ba? Saglit lang. Saglit lang. Hindi! Okay! Mga
Kala ko talaga. Pasaway. Papa, pasaway kay ka. Ayusin mo dyan, ha? Hindi ka nga marunong mahugas sa plato. Tapos sabihin mo, mag-asawa ka na. Mag-asawa ka na? Ha? Sino asawahin mo? Yun dyan, mag-asawa na raw. Hello. Hello, anak. Asawa daw, mag-asawa. Asaway talaga itong batang to. Ano na magugas sa plato. Ay! Mani! Ikaw, tulog ka ng tulog dyan. Gising ka na nga. Ay! Mani! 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 Tulog. Mani! Manene! Ah, mas manene. Manene! Manene! Bahala ka dyan eh, matulog ka dyan. So guys, kasi ano na kami, nasa MCQ. Kaya umpisa na kami na matagal-tagal na rin kami nag-lockdown guys. Wala kaming kakita-kita. Naglogaw-logaw na lang eh. Kaya essential mo. Ha? Tinda, logaw? Tinda, logaw? Kano? Ken? Tinan mo Ken. Wapo ni Ken naman ang player si Ken. Pogi! Ay, wala. Hi, Tobe. Oh, ayan anak ko. Alis! Anak kong pasaway. Mag-asawa na raw siya. Bata-bata pa, 13 years old pa lang. Nahingi na siyang 20 mil kasi magpapakasal na raw. Ano ba yan? 20 mil? Magpakasal ka na? Ha? Wala po siya lang. Ate, magaling. Ayan guys.